So, what's up guys? Andito naman po tayo sa isa namang unboxing video. This time, this is an unboxing for an action camera or a refurbished unit from DJI official store here in the Philippines. So, this is not in any way sponsored dahil yeah, this is just an unboxing kasi if you'll notice, ang sabi nila is no refund, no replacement pag walang video. So, okay. Since ando na lang din tayo, di unboxing na lang din natin. Okay. So, if you'll notice, it says here, DJI official store. Okay. So, let's go. Yep. Okay. O DJI try my best na hindi to i-pause just to make sure. Kasi yung diba? Okay. Oh my God. Oh no. Yan. Okay. So let's try and open this thing up. Okay, very good. Naka-bubble wrap. Okay. Oops, sorry. Tama na. Okay. Wow. Cool. So, medyo may kabigatan siya in fairness. Okay, if you'll notice here, it says, yeah, refurbished unit from www.dji.com. Okay, so nung naghahanap kasi ako ng mga action cam before, siyempre parang ang mga napapanood ko lang is mga SJ cam and mga GoPro or yung Akaso. Dapat nga Akaso yung bibiliin ko pero buti lang meron nakitang video. Sorry, hindi ko na may credit kasi after ko nakita yon, dami ko nang pinanood na video about this. So, shoutout na lang sa'yo kung ikaw man yan. So, yun na. Let's see. Buksan natin. So, ang pagkakaalam ko, kahit na tinag siya as refurbished, hindi talaga siya refurbished. Sabi. Parang ito yung mga unit na mga hindi nabenta sa Europe. Siguro, imbis na itag as manufactured, brand new, tinag na lang or in-identify na lang as refurbished. Ano kung bakit, pero wala sabi, refurbished. So, sealed siya. Okay, so let's break the seal. Oops. Yeah. Yeah. So, okay, ito yung unit. Kung makikita nyo, straightforward, andyan na agad yung unit. So, tingnan natin yan mamaya. Unahin mo natin yung mga accessories. So, latag lang natin sa ating microfiber mat. Microfiber mat. So, made in China din pala siya. Okay. So, ito yung mga laman ng mat. Medyo napuli. Ewan ko. Mababa natin memory ng phone ko. So, ito yung nakalagay kanina dito. Yung battery pack and yung battery. Okay. So, ito niya meron siyang lagay ng memory card, stig. Okay. So, mount. Okay. Parang standard naman ata ito. Parang nag-lock lang siya dyan. Tapos, ito. Cool. Ito. Yun. Stig, diba? Tapos, yung nakalagay siya dito is yung parang screw niya. Cool. Right. Okay, tapos ano kung ano to, warranty ba to? Or kasama siya sa user's guide and owner's handbook. Yun. Okay, tabi muna natin sila. Okay. Next up is yung unit. Okay. So, ito na yung unit. Oops.
Oops. Okay, so may kabigatan siya, in fairness. Tapos, ito yung kasama niyang brace or bracket or case. Tanggalin natin. Okay. So, alam ko karamihan sa inyo andito sa mga ganitong unboxing para makapanood ng satisfying peel. Cool. Cool, right? Yeah. So, chances are hindi ito magbubukas kasi walang laman or wala pang battery. Okay, so makita yung nag-lock or nagkaroon ng clicking. So, hindi naman ako aasang magbubukas to kasi malamang wala tong wala siyang laman. Okay, so charge ko lang tapos videoan ko ulit. Tapos pakita ko sa inyo kung paano. Ayan na siya. So ito na yung build niya. Ito yung bracket. GXR. Long arm. So pinaka cage niya. Okay. Hindi ko pa na-update yung firmware. So next video na lang siguro yung mga quick setup guide. Kasi yung memory card namin dito hindi compatible since mababa yung write speed. Okay. So, yun. Okay. So, buksan lang natin siya. Nakabukas ito. So, ilag na ako para din nyo makita. Okay. So, okay. Ito pa. Front view na siya. Yun. Okay. So, yun lang naman. Okay. So, very good to. Gumagana. At wala naman sira. Medyo maarte lang talaga siya when it comes to memory card. Okay. So, yun. Yep.